nagpakita ng suporta si Lize Soberano sa pagsasampa ng reklamo ng kapwa-aktres na si Bea Alonzo sa mga veteranong showbiz columnist at hosts na sina Oji Diaz at Christy Furman. Kahapon, Huwebes, May 2, 2024, personal na nagtungo si Bea sa Office of the City Prosecutor sa Quezon City, kasama ang kanyang legal counsel na si Attorney Jose Manolo Garcia. Para sampahan ng kasong cyber libel sina Oji, Christy, at isa pang individual na sinasabing naninira sa aktres. Dawat din ang kasamang commentators ni na Christy at Oji sa magkahiwalay nilang online shows. Sa X, dating Twitter, makikitang nilike at ne-repost ni Liza ang balitang inilathala ng isang entertainment website tungkol sa pagsasampa ng reklamo ni Bea. Walang inilagay na kahit anong caption si Liza. Pero ayon sa netizens, indikasyon ito ng pagsuporta ni Liza sa ginawang hakbang ni Bea laban sa mga umano'y naninira sa kanya. Mabilis na napansin ng netizens ang pag-like at pag-repost ni Liza sa nasabing issue. May ilang tagahanga si Liza ang ikinagulat ito. May ilan ding hindi makapaniwala sa ibinigay na suporta ni Liza kay Bea, lalo na't si Oji ay malapit kay Liza dahil dati niya itong talent manager noong nasa poder pa ng Star Magic. Ang talent management arm ng ABS-CBN, ang aktres. Saad ng isang netizen, published as is, at Oji Diaz bakit ni repost ni at Liza Oberano, thinking face emojis. Tweet pa ng isa, Liza Soberano liked and reposted an article about Bea Alonzo filing cyber libel cases against Oji Diaz and Christy Furman. Mukhang suportado ni Liza si Bea laban sa dating manager na si Oji Diaz. Mukhang may alam si Liza ah. Sabi pa ng isa, imagine the stress Liza Soberano endured when she was being thrown into the fire by someone she treats like family. That is much worse than stand-up comedian seeing mockery insults as profitable. I don't blame her for reposting this. Na-hurt din siya. Matatandaang nagkaroon din ng hindi pagkakaunawaan at bangayan online sina Liza at Oji noong March 2023. May kaugnayan ito sa breakup nila ni Enrique Hill. Hatiyan ng komisyon nilang dalawa noong sila pa ay magkatrabaho, hanggang sa pagkales ni Liza sa pangangalaga ni Oji at ng Star Magic noong June 2022. Sa Careless Music, isang record label at talent management company, lumipat si Liza. Ang actor-singer na si James Reid ang isa sa mga may-ari nito, kasosyo ang Careless Music CEO na si Jeffrey O. Aminado noon si Liza na sumama ang loob niya sa dating manager dahil binahiran daw nito ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng mga gawa-gawang kwento na itinampok niya sa kanyang YouTube vlog. Maging ang ama ni Liza na si John Soberano ay hindi na rin nakatiis noon na makisali sa problemang kinakaharap ng kanyang anak. December 2, 2023. Nang mag-post ng sunod-sunod na patutsada si John sa Facebook laban kay Oji at isa pang diyam anong naninira kay Liza na si Christy Furman. Sa post, galit na galit ang ama ni Liza kina Oji at Christy dahil sa pakikialam daw ng mga ito sa buhay ng iba, kabilang na sa personal na buhay ng kanyang anak. Mababasa sa post ni John, Christy Furman pot asterisk ng asterisk na mo at pot asterisk ng asterisk na nyong lahat na nakikialam sa may buhay ng may buhay, lalo na ikaw og mabait pa anak ko ganyan magsalita. Bukas may live akong gagawin or sasabihin about you, you all woke up the beast, angry face emojis. Mabilis naman itong binweltahan ni na Oji at Christy nang maglabas sila ng magkahiwalay na statement sa kanika nilang online shows. Hinala tuloy ng netizens.
Maaaring ito ang mitsa ng ginawang pagsuporta ni Lize kay Bea sa pagsasampa nito ng reklamo laban kina Oji at Christie.